Guys, may aaminin po ako. May certain condition po ako in the past and kahit na ngayon, hindi ko na po talaga yun maalis sa sarili ko. Hindi po ito alam ng mga previous clients ko, even ng mga kamag-anak ko, yung mga kami lang dito sa loob ng bahay ang nakakaalam at saka syempre yung immediate family ko. Yes, dumadami na po kasi yung aking mga subscribers dito sa YouTube and I feel na kailangan ko talagang maging honest sa inyo. Kailangan ko maging tapat sa inyo. And yun nga po, guys, mahirap mang aminin pero ako po ay isang addict. Yes guys, isa akong addict. Certified addict sa pag-virtual assistant. Hindi ko na po talagang matanggal sa sarili ko ang maging virtual assistant. At kahit ano pang gawin ko para pigilan yung sarili ko, dagdagan yung trabaho ko, or mag-unwind, or mag-ano, hindi ko na po talaga mapigil. Talaga pong isa akong certified addict sa pag-virtual assistant. Ngayon, kung gusto mong malaman na aking story, kung paano ako nagsimula as virtual assistant, at hanggang ngayon, kung ano pa na aking ginagawa, at bakit ba ganun kalakas ang aking loob para mag-offer ng one-on-one coaching at para bigyan kayo ng guidance as a beginners starting from scratch. Kung gusto niyo malaman lahat yan, keep watching this video. So guys, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ako nagsimulang maging virtual assistant at bakit ako naging addicted sa pagiging virtual assistant. So kagaya din ninyo, nagsimula din ako from scratch, wala din akong alam. I have no idea kung paano magsimula as virtual assistant. And I don't even know na meron job na virtual assistant during that time. So I was an OFW, single mother, and then broken family, breadwinner, tumutulong ako sa magulang ko kasi matatanda na sila, may mga sakit, and then nagpapaaral ako ng mga kapatid sa college, and then may anak din ako na nag-aaral sa private school. So as OFW, hindi ko pinoproblema noon ang pera. I'm financially stable noon during that time kasi okay naman yung sahod ko. Pero when I say financial stable, may madating akong sahod every month na enough na para maipadala ko sa Pilipinas at saka enough na din sa panggastos ko doon habang nandun ako sa abroad. Pero hindi ko nare-realize na wala akong ipon savings para sa mga emergency situation. So, as OFW, nag-job hopping ako, country to country, and then nag-office manager ako, executive assistant, project coordinator, kung ano, basta kung ano-anong trabaho na pwede kong pasukan na qualified ako, kung ano yung pinag-aralan ko before, nag-bookkeeper ako. So, as OFW, okay naman ako. Yun nga lang, wala akong masyadong naipong pera for emergency and then para sa future na rin namin ng anak ko. So one time, biglang may nangyari na hindi ko inaasahan, na hindi ko naisip na mangyayari sa akin. Kasi akala ko as OFW, stable na ako. Eh biglang nag-down yung economy. And then kinausap ako ng amo ko, sabi sa akin ng boss ko, I have to go back to the Philippines daw kasi expired na daw yung visa ko. Naka 4 years na ako dun sa country na yon, and then policy nung kanilang nung government nila na ang isang expat or isang employee na under ng working visa is kapag naka-4 na taon na, kailangang umuwi ng Pilipinas or ng home country para i-renew yung visa. So, syempre, nag-worry ako during that time kasi isipin nyo guys, down yung economy. So, may posibilidad na hindi na ako makabalik dun sa bansa na yun. Although, sinabihan ako ng boss ko at saka ng HR namin na makakabalik pa ako dun. So, kahit labag sa kalooban ko at hindi ako ready, umuwi ako ng Pilipinas. Pero guys, sa aeroplano pa lang, tumutulong na talaga yung luha ko. Talagang hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi lahat na lang ng negative thing, nasa isip ko na wala kaming kakainin, ang ipon ko is konti lang, tatagal lang ng ilang linggo, ilang buwan, tapos marami kong bayarin, bahay, kuryente, tubig, tuition fee ng kapatid ko, gamot ng nanay ko, lahat na lang, parang naging pasaan ko yung mundo. So sa aeroplano pa lang, lumuluha ako, tapos sabi nung katabi ko, are you okay? Sabi ko, yes, I'm okay. I'm just excited to see my family. Pero deep inside talagang namumroblema talaga ako kung anong gagawin ko pagdating ng Pilipinas. And then, parang I feel like it's a big failure sa part ko na hindi ako nakapag-ipon na
wala akong napundar. Tagal kong nag-OFW. Wala akong masyadong magandang nangyari sa buhay ko. Sa aeroplano pa lang, nagpa-plan ako kung anong gagawin. Mag-apply ako ng job, na ganyan-ganyan. So, nung pag-uwi ko ng Pilipinas, nagpahinga lang siguro ako ng mga 1 week. And then, nag-start na ako mag-send out ng resume ko. And then, yun naman, dahil maganda naman yung qualification ko, natanggap naman ako kaagad. And then, yun nga lang, sa hirap ng travel, commute from Laguna to Makati, kasi nangungupahan lang kami nun sa Laguna. Sobrang hirap na, gutom na ako sa traffic, tapos ang daming commute, tricycle, jeep, tapos jeep na naman, yung ilong ko, puno-puno ng alikabok, sobrang hirap na rin, samantalang nasa abroad ako. Ang ginhawa ng buhay ko, kumbaga, madali ang buhay dun sa abroad as OFW para sa akin, kasi mataas naman yung position ko, maganda naman yung trabaho ko. So, yun nga, namayat ako, tapos give up ko na rin. Eventually, give up ko na yung trabaho na yun. Then sabi ko sa nanay ko, tipid lang muna kami kung kinakailangan naming umaga, tanghali, hapon, tuyo, ang ulamin, okay lang. Kung kailangan naming asin, ang ulamin, okay lang. Basta, tipid lang muna kasi ang hirap kung ako lang mag-isa, hindi ko kakayanin. So eventually, give up ko yung work ko na dun sa local job kasi hindi na kinaya ng powers ko. So, ang ginawa ko, since may laptop naman ako, although mahina talaga yung internet ko noon talagang pahirapan pa noon parang 4 GB lang yata yung internet namin, pahirapan pa noon. Pero nag-browse ako sa internet, tapos nag-browse ako ng, sabi ko, work from home, Filipino. Tapos ayun, nag-browse, nung nag-search ako sa Google ng ganun, may lumabas dun sa search result na virtual assistant, and then doon ko na kilala yung word na virtual assistant. And then, binasa ko yung mga articles, yung mga blogs about virtual assistant, and napakadami pala sa US na mga nag-virtual assistant. Kumbaga, dati silang full-time employee sa corporate office, and then nagko-convert sila into virtual assistant. So, naging curious ako, ni-review ko talaga kung ano ba yun. And then yun nga, dito sa Pilipinas may isang website, na job search website, para sa mga virtual assistant. So, ang ginawa ko, nag-apply ako doon, in-upload ko yung CV ko, and then ginandahan ko yung presentation ng aking qualifications, sinagutan ko lahat yung mga questions doon. Lahat ng record, wala akong niligtaan na kahit na isang blank. Lahat sinagutan ko. So, in just a short period of time, may mga bumalik sa aking mga clients na nag-request for interview. So, parang sa 10 in-applyan ko, 4 yung bumalik. And then, nung binalikan ako nung 4 na yon, during the interview, yung 3 nag-offer sa akin ng full-time as executive assistant, pero 25K. And then, yung isa, in-offer nila ako ng ganun din, executive assistant, pero ang sahod ko lang is 15K, pero yun naman is 4 hours a day, and then 5 days a week. So, inaano ko, sabi ko, mas maganda na yung full-time, pero ito, kung tutuusin, mas malaki to kasi part-time lang. So, ginawa ko, tinry ko yung part-time, pero eventually, dun sa second interview namin, nung nag-finalize na kami ng contract, tinry kong i-renegotiate. Sabi ko, may nag-aantay kasi, kahit wala, kumbaga, diskarte ko lang yun nung time na yun. Kahit wala akong isang clients na nag-aantay sa akin, sabi ko, may isa pa kasing job offer na nag-aantay sa akin, na inaantay nila yung sagot ko. So, ito yung offer nila. Sabi ko, baka pwedeng, kasi sabi ko, gusto kong mag-work sa company ninyo. Sabi ko sa kanyang ganun. Sana, matapatan din ninyo para sa inyo nila ako mag-work na, Sabi ko, kahit full-time na lang ako sa inyo, sabi kong ganun. So, ayun, eventually, in-offer din nila sa akin same salary na 25,000 part-time, 4 hours a day, 5 days a week. So, mantalon-talon na ako nun. Kasi, syempre, 25,000 may 4 hours a day. That's, may pamalengke na kami, may pambayad na kami ng kuryente. Ganun kasimple yung buhay ko noon na sobrang tuwa ko. So, dun nag-start yung aking pagiging virtual assistant. So, hindi ako nag-undergo ng mga trainings, mga webinars, mga seminars. Nilakasan ko lang talaga yung loob ko. Nag-research lang ako about virtual. Wala akong idea kung ano ba yung mga work ng virtual assistant na yan. Basta nag-apply lang ako kasi naisip ko kailangan ko lang ng pera. And then yun nga, nakapag-work na ako eventually. Pero habang nag-virtual assistant ako, pina-follow up ko pa rin yung aking visa sa Australia. Pero laging lang sagot sa akin is, wala pa, on process pa. So, lalo akong nadadown. So, nung time na yon, na-realize ko na,
4 hours a day, pwede pa akong magdagdag ng isa. So, doon nagsimula yung pagdagdag ko ng maraming clients. Lahat na lang ng pwede kong pasukan as virtual assistant. Second job ko as virtual assistant is a real estate agent. And then, dumami, naging executive assistant na ako, admin assistant, lead researcher, nag-email marketing na din ako. Tapos, ano pa ba yun? Amazon VA, pero dun sa Amazon VA, yung ginawa ko, tinulungan ko yung owner kung paano i-set up yung shop niya sa Amazon. And then, nag-Shopee VA din ako, so ganun din. Tinulungan ko din yung clients ko kung paano niya i-set up yung kanyang store yung kanyang Shopify store. And then, naghanap kami ng mga products sa Alibaba, kung saan-saan pa. Tapos, yung mga eBay na yan. So, in short, sa dami-dami ng applyan ko kasi kaya ako dumami yung mga clients ko noon kasi naging addicted na ako sa pag-virtual assistant. Bakit ako naging addicted? Kasi habang dumadami yung kita ko, nakikita ko sa bank account ko, dumadami yung laman ng bank account ko. Naging addicted ako, guys. Sa isang araw, nag-work ako ng 16 hours a day. Konti na lang yung tulog ko. Ang laki na ng eyebag ko. Namayat ako. Nalaglag yung katawan ko. Pero guys, payat man yung katawan ko. Ang taba ng bank account ko. So, saan ka pa, diba? So, sabi ko, kaya ko to. Pero eventually, nag-give up din ako kasi nahirapan yung katawan ko. Pero tinuloy-tuloy ko pa rin yung pagiging virtual assistant. Pero nag-less din ako ng work. And then, ang kagandahan yan is one day, yung first ever virtual assistant na nag-hire sa akin, umuwi silang Pilipinas na hindi nila in-inform sa akin. Basta tinawagan nila ako na, "Hey Lisa, nandito kami sa Alabang, can we meet?" So, nagtaka ako bakit kaya. Tapos ayun, nag-meet kami doon sa Alabang and then diniscuss nila sa akin yung kanilang business proposal na sabi nila gusto daw nila ako as a person kasi mapagkakatiwalaan daw ako. Tapos, yun nga, diniscuss nila yung plan nila sa expansion nila dito sa Asia at saka gusto nila nga akong gawing partner dito sa Pilipinas. So, yun guys, nakipag-partner ako sa kanila. Hanggang ngayon, partner pa rin ako sa kanila. Pero hindi na yung virtual assistant. Kasi full-time employee na nila ako, partner na nila ako. And then, nagkanda kami ng mga ilang projects dito sa Pilipinas. Nag-hire ako ng mga Filipino engineer. Pinapadala namin sa US para mag-training. So, yun yung naging first ever virtual assistant ko na nag-turn into good business. Na hanggang ngayon, syempre, I'm with them pa din. Sila yung aking main source of income. Kasi okay yung sahod ko sa kanila. Tapos yung dito naman sa side, on the side, nag-virtual assistant pa din ako. Kasi maganda yung naging work ko sa kanila. So, inaalaw nila ako mag-travel, US, Canada, ganyan. Depende kung saan nila ako i-assign na project. Kasi nga guys, galing ako sa construction, sa engineering. Yan yung background ko. Sa project ako. So, pinadala nila ako doon. Kailangan nila yung tumulong ako doon sa project coordination. So, inaalala ko nung time na yun, sabi ko, paano ba yan? Yung part-time ko, and dami, hindi ko pwedeng bitawan. Kasi pag nag-travel ako, mapapabayaan ko yung aking part-time job. So, kinausap ko yung sister ko. Sabi ko, kung gusto niya maging virtual assistant. At first, yung sister ko, kasi syempre wala siyang idea about virtual assistant. Ayaw niya. Naawa ko sa kanya kasi lit-lit ng sahod niya sa nagtatrabaho niya. Accountant na siya, bookkeeper. Pero ang liit ng sahod niya. Pero napilit ko pa rin siya. Sabi ko, gawin mo to. Sabi ko, ikaw mag-handle sa'yo yung sahod niyan. Pag nagawa mo yun sa'yo yung sahod niyan kasi alis ka ako. And then yun, ginawa niya. Tapos after 2 months, after ng project, bumalik ako ng Pilipinas. Nagtaka ako kasi virtual assistant na din siya. And alam niyo ba guys, nung binigay ko sa kanya, din sa kanya na yung clients kong isa na yon. Nag-start na siya maging virtual assistant, nakabili na siya ng bahay, nakabili na siya ng kotse, and then ayun, iniwanan na niya yung kanyang problemadong work sa office na sa accounts payable kasi siya. So yun, iniwanan na niya yung work niya na yun, and then nag-full-time virtual assistant na siya, and then malaki na tulong sa kanya ngayon. Kaya nga guys, yun, dun nagsimula yung pagiging virtual assistant niya. And then, ako naman, continuous pa rin ako ng pagiging virtual assistant. Pero this time, naging wise na ako kasi hindi na ako yung nag-part-time or full-time. Nangungontrata na lang ako. Although, sa ngayon, meron akong isang company na full-time ako sa kanila. Pero nag-start lang ako sa kanila as part-time. Kaya lang, hindi naman ako sa nagyayabang or ano. Pero talagang sa experience ko, lahat ng naging clients ko, gusto nila akong i-absorb. Kahit part-time lang ako sa kanila, gusto nila akong i-absorb as full-time kasi yung dedication ko siguro, hindi ako matalino, hindi ako magaling sa English or whatever, kung ano man yung in-expect ninyo na mga tinuturo sa virtual. Wala akong mga ganong skills.
Pero sa akin, dedication ng sa work, yung love ko sa work, yung passion ko to help them to grow their business. Na I treat their business as like my own business. So, ganun ko sila tinutulungan. Nagbibigay ako ng ideas ko, suggestions, nagtitake ako ng initiatives. Kaya lahat ng mga nagiging clients ko, talagang gusto nila ako. And then yun nga, pag nagre-recommend ako ng mga virtual assistant, nag-hire ako ng mga virtual assistant, I make sure na yung nire-recommend ko talaga sa kanila is hindi talaga ako mapapahiya. So, yun nga, nag-business na ako, nangungontrata na lang ako in a way na imbis na mag-full-time o part-time ako sa kanila, kukontratain ko na lang sa kanila. Halimbawa, magsiset up lang ng bookkeeping system nila, i-evaluate ko or i-assess ko muna yung kanilang bookkeeping problem and then pepresyohan ko sila. Kung kaya ko ng 1 month yun, so papresyohan ko sila ng for 1 month. Pag nag-agree kami sa price, and then ayun, mag-start na ako. Pero kung naka-contract ako ng 1 month doon, gagawin ko lang yun. As much as I can, tatapusin ko yun ng 2 weeks para malaki yung kita ko. So, doon nagsimula ako mag-start na mangontrata ng mga project. Ang tawag ko kasi sa doon is contract and then project as virtual assistant. And then yun, dumami ng dumami yung aking clients and then lumago yung aking ipon. And then ngayon, di na ako naman problema na bayarin ko sa bahay or yung na fully paid ko na yung aking bahay. Itong bahay namin na fully paid ko na. And then, nakabili na ako ng first car, second car. And then, ngayon, ang project ko this year and then the coming years is yung second home ko. So, tiyaga lang talaga guys. Dun sa ganun, katulad din niyo ako before, problemado, hindi alam kung saan kukuha ng pera, walang pang-ulam, walang lahat. Tapos, virtual assistant lang talaga yung naging tool ko, naging way ko para makaahon sa sabihin natin kahirapan or sa mga problema ko financially kasi malaki talaga yung naitulong sa akin na virtual assistant. Ngayon kung mag-virtual assistant kayo, I suggest na do not stop learning, continue learning po. Mga software na kinagamit ng mga virtual assistant, alamin ninyo, pag-aralan ninyo. And then, kapag natanggap naman kayo, dedicate yourself. Love your work. Be passionate doing it. And then, sabi ko nga sa'yo, be someone with integrity kasi kapag kayo virtual assistant, hindi naman kayo monitor ng clients nyo na katulad na nasa corporate office kayo na matitingnan kayo, sisilipin lang kayo sa may pintuan or sa may bintana ng inyong office and then makikita na kayo or nasa kabilang cubicle lang kayo. Hindi ganun sa virtual assistant. Magbibigay sa iyo ng tiwala si clients, kayo naman is yung tiwala na bibigay sa iyo ng clients na kayo ay nagtatrabaho kahit hindi niya kayo nakikita. And then pag ginawa ninyo yun guys, yung trabaho na mismo ang lalapit sa inyo. Kasi kapag nagustuhan kayo ng clients ninyo, yung clients ninyo mismo ang magre-recommend sa iba pang client. Kasi ganun ang nangyayari sa akin. At even yung kapatid ko, ganun din yung nangyari sa kanya na nagustuhan ng client yung kanyang trabaho, nire-recommend siya sa iba. Once na nakapag-start kayo ng pagiging virtual assistant, hindi nyo na, to be honest, kapag good yung magtrabaho nyo, hindi nyo na kailangang maghanap ng clients kasi yung clients na mismo ang lalapit sa inyo. So, yun lang po. Kaya kung kayo ngayon may mga pinagdadaanan, mga struggle financially dahil sa pandemic, try nyo mag-virtual assistant. Gamitin nyo kung ano yung previous experience ninyo sa corporate office or kung ano man. Marami pong trabaho sa virtual assistant. Ang ano ko lang po is iba-iba talaga ang pagiging virtual assistant. Hindi yung naranasan ni Alice ay mararanasan mo din as virtual assistant or yung naranasan ni Alice is hindi ko rin naranasan. Ang pagiging virtual assistant po ay iba-iba. Ang bawat company po ay may iba't ibang kailangan at requirements. Hindi po sila pare-pareho. Kaya po, huwag kayong matakot, huwag kayong mawala ng confidence sa inyong kakayahan. Pag alam nyo na kaya nyo mag-email management, go, send resume. Kung kaya nyong mag-lead generation, go, send lang ng send and be confident po. Hindi kailangan magaling mag-English, perfect sa English, fluent sa English, or maging matalino. Hindi po. Kasi ako, hindi talaga ako matalino eh. Matyaga ako. At saka talagang dedicated talaga ako sa trabaho. And I'm passionate doing the job that I am doing. Kaya yan yung edge ko sa iba. So, kaya kayo po, huwag kayo mawalan ng pag-asa. Marami pa pong paraan para tayong lahat ay maging virtualero and virtualera. So, until the next video, kung nagustuhan ninyo at nakapulutan ninyo ng aral itong aking video, please give me a thumbs up and don't forget to subscribe.
kung hindi pa kayo nakasubscribe, and don't forget to hit the notification bell para naman ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng new video. So, until this my next video, bye!